Kumusta mga ka-rides? Ngayon ay samahan ninyo ako sa isang mahabang biyahe kasama ang aking motor na matalko ng kaagapay sa kalsada. Hindi lang ito simpleng rides kundi isang paglalakbay na puno ng tanawin, kwento at karanasang siguradong sulit ibahagi. Kaya tara na at sabay-sabay nating tuklasin ang mga kalsadang haharapin. Tuklasin natin ang ipinagmamalaking falls sa Camarines Sur, ang Bilog at Gabaw Falls na matatagpuan sa Kabutunan, Lagunoy, Camarines Sur. Tara na! Dito na tayo sa Old Zigzag Road. Ito ay muling itinayo noong 1969 sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr. Malaga ang papel ng kalsadang ito sapagkat ito ang nag-uugnay sa mga bayan ng Pagbilao at Atimunan, patungo na rin sa Kabikulan. Habang umaakit ang aking motor sa paakyat at liku-likong kalsada, ramdam ang unti-unting pagbabago ng paligid. Bawat liko ay may kasamang kaba at pananabik, lalo na't hindi alam kung ano ang susunod na tanawin ng bubungad. Ang mga puno sa gilid ng daan ay tila yumuyuko bilang pagpasalubong. Ang kalsada, bagamat makipot at paikot-ikot, ay nagbibigay ng kakaibang karanasan, parang isang paglalakbay na sinusubok ang tiyaga at tiwala. Sa bawat kurba, tanaw ang tanawin sa baba at ang ulap na tila abot kamay. Ito'y hindi lamang isang biyahe, kundi isang paglalakbay na nagpapaalala na ang ganda ay madalas matagpuan sa dulo ng mahirap na daan. Ito ang Atimunan Port. Ang kalsadang ito ay anong nagturugtong sa mga bayan ng Plaridel at Lumaco. At habang umaandar ang aking motor sa kalsada sa tabi ng dagat, ramdam ang kakaibang kalayaang hatid ng biyahe. Ang simoy ng hangin ay malamig at preskong dumarampi sa balat, habang ang paghinga ay may halong alat na tila ba paalala na naroon ang dagat sa iyong tabi. Ang tunog ng makina ng motor ay umahalo sa ingay ng mga along patuloy na sumasalpok sa baybayin. Isang kakaibang musika na nagbibigay buhay sa bawat segundo ng paglalakbay. Sa kaliwa, tanaw ang malawak na karagatan na kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw. Ang buhaw nitong kulay ay mistulang isang salamin ng kalangitan, at ang banayad na hampas ng alon ay nagbibigay ritmo sa bawat paglingon. May mga bangkang halos di mo na matanaw, tahimik na nakahimpil o kay dahan-dahang gumagalaw, kasabay ng agos na tila ba kasama rin sila sa paglalakbay na ito. Sa kanang bahagi naman, naroon ang mga puno at bundok na nagsisilbing bantay ng daan. Ang mga dahon ay kumakaway sa bawat pagdaraan, at ang lilim na hatid ng mga ito ay sandaling pahinga mula sa init ng araw. Minsan may mga bahay na matatanaw, payak, ngunit malapit sa dagat, at makikita ang mga taong abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang kanilang payapang pamumuhay ay magiging bahagi rin ng kwento ng biyahe.
Ito ang Gumaca Bypass Road. May haba itong mahigit kumulang 12 kilometro. Ito'y ginawa para maiwasan ang mga lumalalang traffic sa bayan ng Gumaca. Habang sumisikat ang araw, patuloy ang aking biyahe sa isang kalsadang ito. Tila dinisenyo upang ipakita ang kagandahan ng paligid. Makinis, maliwalas ang daan. Walang lubak, walang alikabok. Tila ba imbitasyon para sa isang mahabang biyahe na puno ng ginhawa. Ang buhaw na kalangitan ay tila walang hanggan at ang mga ulap ay sumasabay sa ritmo ng pag-ikot ng aking gulong. Ang bawat kurba at tuwid na bahagi ng daan ay may kaikibat na bagong tanawin na parang bang bawat kilometro ay isang bagong pahina ng isang aklat ng paglalakbay. Hindi lamang kaginhawahan ang dulot ng magandang kalsada. Ito rin ay nagbibigay ng kakaibang saya at kapayapaan. Ang biyahe ay naging pagkakataon upang magnilay, upang maramdaman ang katahimikan at kagandahan ng buhay sa simpleng paglalakbay. Sa bawat kilometro, natutunan kong pahalagahan hindi lang ang destinasyon, kundi ang maging mismong paglalakbay. Flowing down the valley wide, the river whispers, the mountains hide. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams. High and low, where the earth is free, the rivers and mountains keep guiding me. Bawat ligo ng kalsada ay may bagong tanawin, bagong alaala. Ramdam ang bilis at galak ng hangin ng mahampas sa katawan. Ngunit kapag liko naman, naroon ang kasabikan at kaba na tila ba may sorpresa sa kabilang dako. Sa bawat metro ng tinatahak, tila mas lumalawak ang pananaw at mas lumalalim ang damdaming dulot ng ganitong paglalakbay. Flowing down the valley wide, the river whispers, the mountains hide. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams. High and low, where the earth is free, the rivers and mountains keep guiding me. The water sings with silver light, the peaks stand tall through day and night. Ito ang gateway to Bicolandia. Ito ang arko ng hangganan ng Quezon at Camarines Norte. Ito ang pinakabungad ng Kabikulan.
Flowing down the valley wide, the river whispers, the mountains hide. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams. High and low, where the earth is free, the rivers and mountains keep guiding me. The water sings with silver light, the peaks stand tall through day and night. Habang patuloy ang biyahe, unti-unti lumalayo ang ingay ng bayan. Wala na ang mga busina ng sasakyan. Ang natitira na lamang ay mga tunog ng motor at huni ng mga ibon. Sa katahimikan iyon, tila nagiging mas malinaw ang lahat. Ang kahulugan ng paglalakbay, ang ganda ng kalikasan at ang kasimplihan ng buhay. Isa itong paglalakbay ng damdamin at isipan, isang pagkakataon upang malasap ang kalayaan, makapagpahinga muna sa bigat ng mundo at muling maramdaman ang ganda ng pamumuhay na malapit sa kalikasan. Flowing down the valley wide, the river whispers, the mountains hide. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains. Ito ang man-made forest dito sa Kaliskan, Lagunoy. Napakaganda mga punong kahoy sa tabi ng daan. Na tila ba kumakaway, yumuyuko, tanda ng paanyaya at paggalang. Sa huli, dumating ako sa aking paruroonan na dala ang alaala ng isang biyahe na hindi lamang tungkol sa pagdating, kundi tungkol sa pagdaan sa mga kalsadang nagpapaalala na ang mundo ay mas maganda kapag natutunan mong tumingin at pahalagaan ang mga bawat tanawin sa iyong daraanan. Ito ang Kabutunan. Dito ako sinilang. Napakaganda ng barangay na ito. Ito ay matatagpuan sa coastal barangay ng Lagunoy. Kaya kang pamumuhay sa baryong ito, ngunit mababanaag mo sa bawat isang nakatira dito ang mga ngating hindi matutumbasan ng salamin. At habang papalapit ako sa dalampasigan, agad kong naramdaman ang malimit na simoy ng hangin na tila may dalang kwento mula sa malayong dagat. Ang mga kumpas ng mga alon ay nagbibigay ng musika sa paligid. Sa katahimikan ng dalampasigan, natututo akong pakinggan ang sarili, ang mga pangarap, ang mga tanong, at ang mga sagot na dala ng alon. Ang dagat ay tila paalala na tulad ng alon, may pagdating at paglisan, ngunit laging may kasunod na pag-asa. Ang dalampasigan ay parang isang kanlungan. Dito, humihinto ang oras. Dito ay masarap magtampisaw habang hinahabol ang mga alon. Hindi mo maiwasang humalakhak. At sa paglubog ng araw, ito ay nag-iwan ng pintong liwanag sa dagat, parang isang pintang nilikha ng kalikasan. Halina't puntahan natin ang pinagmamalaki na Kabutunan, ang mga nakamamanghang bilog at Gabaw Falls. Habang naglalakad kami sa tabi ng ilog, ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin na dumarampi sa aking balat. Ang lagaslas ng tubig ay tila musika na nagbibigay kapayapaan sa aking isip. Sa bawat takbang, makikita mo ang malalaking batong nakahilera at nakababad sa malinaw na agos ng tubig. Para sila mga bantay na tahimik na nagbabantay sa daloy ng tubig mula noon
hanggang ngayon. Calling me home through the wild places where my spirit roams, high and low, where the earth is free. The rivers and mountains keep guiding me. The water sings with silver light. The peaks stand tall through day and night. Every step the earth will guide, through gentle flow and rugged side. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit. Dati-rati ng mga bata pa kami, napakahirap pumunta dito dahil sa napakadelikadong daanan. Subalit ngayon, inayos na mga daanan sa kagandahan loob ng pamunuan ng barangay ng Kabutunan. Kaya madali na lang pumunta dito ngayon sa Bilog. Ano pa hinihintay nyo? Tara na! Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams, high and low, where the earth is free. The rivers and mountains keep guiding me. Ito nga pala ang Bilog Falls. Sa itong ilog pasyalan ng mga lokal na turista dito sa paligid ng bayan ng Lagunoy. Napakaganda. Sa paligid maririnig ang banayad ng lagastas ng ilog. Sumasabay sa awit ng mga ibon sa itaas ng mga puno. Ang sariwang simoy ng hangin ay umahalo sa amoy ng basang lupa at dahon. Nalalo pang nagpapagaan ng pakiramdam. Para bang ang oras ay bumagal at ikaw lamang at ang mga kalikasan ang magkasama. The rivers and mountains keep guiding me. The water sings with silver light. The peaks stand tall through day and night. Every step the earth will guide, through gentle flow and rugged side. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams, high and low, where the earth is free. Habang lumalangoy ka sa malinaw na ilog, ramdam mo ang malamig na agos na dumarampi sa iyong balat. Ang bawat galaw ng iyong kamay at paa ay tila isang sayaw kasabay ng daloy ng tubig. Sa ilalim kumikislap ang maliliit na bato at buhangin na hinahaplos ng sinag ng araw. Para bang mga hiyas na nakakalat sa ilalim ng kristal na salamin. Sa bawat paglangoy, nararamdaman mong ikaw ay malaya. Malaya mula sa ingay ng mundo, malaya sa bigat ng isip. Sa gitna ng ilong nito, natutunaw ang pagod at napapalitan ng kapayapaan. Para bang ang tubig ay hindi lamang panghugas ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. The rivers and mountains keep guiding me. Flowing down the valley wide, the river whispers, the mountains hide. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains
Punta naman tayo sa nakakapanabik na Gabaw Falls. At habang patuloy kami naglalakad, nakita ko ang liwanag ng araw na sumasalamin sa malinaw na tubig. Ang paligid ay payapa, tanging lagaslas ng tubig at huni ng mga ibon na maririnig. Sa mga sandiling iyon, mararamdaman lang ang simpleng paglalakad. Sa malalaking bato ay isang paalala na minsan sa katahimikan ng kalikasan, matatagpuan natin ang tunay na ginhawa at kapayapaan. Whispers the mountains high. Stories carved in stone and stream, holding dreams where the eagles dream. Rivers and mountains calling me home. Minsan ay kinakailangan mong tumalon mula sa bato patungo sa kabila. Ang ilan ay madulas, kaya dahan-dahan at maingat ang aming mga hakbang. Ngunit sa kabila ng pagiging delikado, dama ko ang kakaibang saya, ang pakiramdam na para bang ako'y nakipagsapalaran sa gitna ng kalikasan. The water sings with silver light. The peak stands tall through day and night. Every step the earth will guide, through gentle flow and rugged side. Rivers and mountains calling me home, through the wild places where my spirit roams. High and low, where the Nandito na tayo sa Gabaw Falls. Nakakamangha talaga. At habang papalapit sa falls, mararamdaman mo agad ang malamig na simoy ng hangin na may halong halimuyak ng sariwang damo at basang kabatuhan. Ang paligid ay puno ng lumpiang mga dahon, mga kulay na bulaklak, at matatayog na puno na tila nagbabantay sa yaman ng kalikasan. Sa bawat paglalakbay ng tao, laging hinahanap ang mga lugar na magbibigay ng katahimikan at kapanatagan ng loob. Isa sa pinakamagandang halimbawa nito ay ang isang talon o falls. Isang likas na likha ng Diyos na nagdadala ng kasiyahan at pagkamangha sa sino mang makakakita. Ang tunog ng tubig na dumadaloy mula sa mataas na batuhan ay tila himig na umaawit ng kapayapaan. At bawat patak ay sumasayaw kasabay ng ihip ng hangin. Ang liwanag ng araw ay tumatama sa bumabagsak na tubig at lumilikha ng baghari na wari isang regalo mula sa kalangitan. Sa ganitong tanawin, mahirap hindi huminto at magnilay. Ang tunog na malakas ng bagsak ng tubig ay tila ba tinatabunan ang lahat ng ingay sa ating isipan. Para itong paalaala, may mga bagay sa mundo na higit na dakila kaysa sa ating mga problema. Sa bawat pag-agos ng tubig ay tila pinapalaya ka mula sa bigat ng iyong nararamdaman. At tuhugasan nito ang lahat ng alalahanin.
Hindi lamang ito isang lugar para sa paglalakbay o pamamasyal. Isa rin itong simbolo ng buhay, tulad ng tubig na patuloy na bumabagsak at dumadaloy. Ang buhay ng tao ay magpapatuloy, kahit gaano man kahirap at kabigat ang nararanasan. Laging may pupuntahang mas maluwag, mas payapa, at mas maganda. I'm trouble again. I don't know where I'm going. I need a shoulder to lean on, someone tough to cry on. I need a friend who's really mean to me. I need someone who's never leave beside, 'cause I'm not easy to understand. I need you now, my friend. Oh, now, my friend. I need you now, my darling. Oh, now, my darling. I need you now before I fall out on the line. I need you now before I get insane. I'm in trouble again. I don't know where I'm going. I need a light in my darkest hour, like the stars shining in my pen. I need you now, my friend. Oh, now, my friend. I need you now, my darling. Oh, now, my darling. I need you now before I fall out on the line. I need you now before I get insane. Habang pinagmamasdan mo ang rumaragasang tubig, tila nawawala ang bigat ng isip. Ang bawat patak ay sumisimbolo ng kalayaan at kapayapaan. Isang paalala na sa likod ng magulong mundo ay mga lugar pa rin tahimik at payapa, kung saan maaaring magpahinga ang ating mga kaluluwa. Sa huli, ang Poos ay hindi lamang likas na tanawin. Isa itong paalala ng kagandahan ng kalikasan at kahalagahan ng pagpapahinga. Dito, natututo tayong pahalagahan ang katahimikan, ang kasimplihan, at ang hiwaga ng mundong ating ginagalawan. I'm trouble again. I don't know where I'm going. I need a shoulder to lean on, someone tough to cry on. I need a friend who's really mean to me. I need someone who's never leave beside, 'cause I'm not easy to understand. I need you now, my friend. Maraming salamat sa napakagandang karanasan. Maraming salamat sa kabutunan. Mapalad ka kabutunan at may mga napakagandang kalikasan na handog nando sa inyo. Hanggang sa muli, naway sa muli kong pagbabalik, makabalik ako sa lugar na ito. Maraming salamat. Darkest hour, like the stars shining in my pen. I need you now, my friend.